Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kaalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal kong kadiskarte. Welcome po dito sa ating studio mula sa Kalakhang, Maynila. Siyempre sa ating pong Elizalde Broadcasting at ang ating pong programang Kadiskarte with your host, Mel Elizalde po. Kumusta kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan tayong lahat. Ano po? Ngayon ay November 16, 2022. Wednesday. Ayan. Alam nyo naman po tayo, araw-araw busy, no? At lagi na lang po tayong aligaga sa lahat ng ating mga gawain. Kung kaya't marami pong mga bagay na hindi natin napagtutuunan ng pansin, na isa sa pinakamahalaga ay ang pagbabago ng climate, yung climate change, na kung saan tinalakay po natin nung nakaraang isa pang araw, no? At tayo po ay medyo nagkaroon ng break kahapon sapagkat hindi continuous ang ating talakayan tungkol sa climate change. Ngayon po I decided to na ipagpatuloy natin sapagkat alam ko po na ito po ay isa sa pinakamahalagang dapat po nating pansinin at bigyan ng matinding awareness dahil hindi lamang po ito problema sa ating bansa kundi sa buong mundo as well, no? Kasi po alam nyo, baka tayo ay dumating sa panahon na hindi na natin matiran ang mundo kapag napabayaan po natin itong climate change na to, na tayo rin ang mga may kagagawan, ang mga taong naninirahan sa daigdig. Yan po. Kaya ngayon, araw ay pag-uusapan po natin ang mga epekto ng climate change na nakikita na ho natin sa ngayon. Hindi po ba? Pag-usapan muna natin muna itong mga nakikita nating epekto ng climate change dito muna po sa ating bansa. Kasi napakahalaga po na malaman ng buong mamamayan natin na ano ang mga epekto nito at ano ang mga dapat nating gawin para hindi ho tayo magkaroon ng pagsisisi bandang huli kapag tayo ay, alam nyo, yung pagsisisi lagi hong nasa huli yan no? Kaya wag ho tayong maging kampante para din sa mga kalusugan, no? Yung dito sa tinatawag na COVID-19, nagiging kampante na tayo, wag ho tayong ganun. At ngayon, ang climate change naman po ay hindi sumasagi sa isipan ng ating mga mamamayan. Kasi parang wala lang, hindi nila alam. Kaya ngayon, ito pong inyong lingkod, Mel Elizalde, ay sinisikap po na maipaliwanag natin sa ating mga kababayan dito muna sa ating bansa natin pag-usapan ang mga epekto ng climate change. Pagkatapos po natin pag-usapan ang mga epekto ng climate change dito sa ating bansa, nakitang-kita naman natin sa mga susunod na kabanata po ay pag-uusapan naman natin ang epekto nito sa iba't ibang lugar ng mundo, no? Na ibig sabihin talaga ng tumatalamak na, no? Kaya nakaka-bothered na yan. At siyempre, hindi lang ho basta nakaka-bothered, kundi talagang mapeperwisyo tayo. Kaya nga, ang ating gobyerno ay marami na rin pong mga balaking. In fact, kung natatandaan nyo, ang ating pong presidente umattend ng summit meeting dyan sa Cambodia at napag-usapan din yun ang tungkol sa climate change. At ngayon nga po, itong araw na to, ang epekto ng climate change dito sa Pilipinas. Ano nga po ba yung climate change? Yung yung climate change po ay sinasabi na pagbabago-bago o pagbabago ng climate, no? Ano yung climate? Pagbabago ng klima, no, sa ating bayan o sa buong mundo dahil sa it refers to a long-term shifts in temperature and weather patterns, no?
Ibig sabihin ho, yung makahabaan ng pagpapalit ng temperatura at saka yung weather patterns. Yung nga pong pagpapalit ay maaaring natural, such as through variations in the solar cycle. Yan po, ano? Sinasabi nga po, ang mga since 1800s, human activities have been the main driver of climate change. Kita nyo na ho yan. Yung human activities, yung ating mga aktibidades, ay nagiging problema yan since 1800s. Primarily due to burning of fossils like coal, oil, and gas, etc. No? Alam niyo po, yung mga sinasabi na yan na pagbaburn ng mga gases, ay talaga yan ho ang magbibigay ng tinatawag na problema po sa atin. Dahil yan ang magkakaroon ho ng matinding pagbabago ng climate pagkaganyan. Dahil sinasabi ho, pag tayo ay hindi tumalima sa mga gawain natin, kasi po yung pagbaburn po ng mga tinatawag na gases, coal at saka kung ano pa sa Earth's atmosphere yan ay natatrap ho yan at nanggagaling at yan po ay naiipon at pumapanik sa taas, no? At pag yan ay naipon na sa clouds, anong mangyayari? Pag naipon ho yan, babagsak ho yan ng in the form of tubig, no? Kung kaya't magkakaroon tayo ng malakihang baha. Kaya nga sinasabi po na yung effect ng climate change ay grabe talaga at dapat nating pag-isipan, ano? At ang mga nakakakabang pangyayari dito sa Pilipinas nitong mga nakaraan because of yan ng climate change, isa sa mga dahilan, no? Kinasabi nga ho, yung being blamed for more killer typhoons, yung climate change na yan. And rising sea level, pinatataas niya ho yung antas ho ng katubigan natin, yung mga natin karagatan, ano? At sinasabi ho na ang ating planet Earth ay umiinit eventually. At pagkatapos become too warm for humans to survive pag dumating ang panahon na hindi ho natin ito pinag-ingatan. Yun ho ay i-blame natin sa use of fossil fuels, petroleum, and coal. Ginagamit sa tumataas na kasi yung mga tumataas para ginagamit po sa mga yung ating pong mga business na mga tawag doon, yung mga industrial business natin, gumagamit po sila ng mga coal at saka mga gases, di po ba? Yan. At sinasabi ho na pag wala ho tayong pagpipigil sa mga ganito, isa rin ho sa mga pinagkukuhanan ng mga emission na ganyan ay yung gamit ho sa mga sasakyan, no? Yung mga gasoline na ginagamit na. At siyempre pagka ho yan ay nag-emit ng mga ng mga usok, yan ho ay naiipon, di po ba? Kasi sinasabi nga po ang hanging mainit ay pumapaitaas at ang hanging malamig pumapaibaba, no? At yun nga po parang pabalik-balik lang ho siya kasi pag naipon ho yun sa taas at magiging hindi na madala ng clouds, yun po ay bababa sa anyo ng ulan at hindi ho natin napapansin nang ang mga ulan ay talaga ngayon ay grabe, ano? Sabi nga po ay lumalakas ng husto ang mga ulan at may kasama pang mga hangin na siyang nagdudulot ng nagdudulot ng kahirapan dito sa mundo. Hindi lamang sa ating bansa kundi sa ibang bansa pa rin. Katulad ho ng nangyari nitong mga nakaraang linggo o buwan na tayo ay sinugod na naman tayo ng bagyo
no? Dahil nga po ang ating mga iba't ibang bahagi sa ating bansa, yung iba't ibang bahagi ng probinsya, ay nakita nyo talaga sinalanta ng husto. Dahil nga po sa yung ating, isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng climate change, yung pong ating mga kabundukan ay nakalbo na, no? At ika nga po, nawalan na ng mga puno na siyang sumasalo sa yung mga puno, may ugat ho yan, at syempre siya yung nag-hold ng mga tubig, di po ba? Ngayon, pag inaliso yung mga na yan, nakalbo yung ating kabundukan, ay pa ho yung mag-hold ng tubig dyan sa kabundukan? Wala. So, bababa ho yung mga tubig na yan at tayo ay mapeperwisyo. Kaya nga po, ang kapabayaan ng mga Pilipino o ng ating sabihin ba natin, ng gobyerno, kasi bakit ho inaalaw yung mga nag-ano ho ng business na yan, lalo na po yung mga naghukay na sa kabundukan, no? Kaya nga, ano ang sinasabi ho natin? Hanggat hindi ho tayo nagkakaisa, at siyempre kinakailangan ho natin ang tulong ng pamahalaan. Siyempre siya yung mangunguna, no? Para itong ating mga magagandang kabundukan ay hindi makalbo, dapat ho talagang may kautusan niya na talagang hindi dapat kalbuhin ang kabundukan dahil lamang sa isang businessman na mayaman na meron siyang, alimbawa, may lumber siya. Kinukuha niya ho yung mga puno dyan. Tapos, pagka naman ang mga puno na yan ay kinuha, hindi naman sila nagtatanim. Muli, no? At sabi nga po natin, madali hong pumutol ng mga puno. Pero yung magtanim, okay din, magtatanim kayo. Pero how many years tayo maghihintay para mapalitan ho yung mga punong inyong pinagkukuha? Yan ho ang problema eh. Kaya dapat ho, binibigyan ho sayo ng yung sapat na, yung gobyerno nagbibigay ng sapat na batas para hindi basta-basta magkakaroon ng ganung pagpuputol. Yan ho yung mga problema eh. At ang sinasabi ho, yung ating mga problema sa climate change ay hindi lamang kahirapan ang dulot, kundi mga sakit pa rin, di po ba? Bakit ho mga sakit? Siyempre, pag wala hong mga kapunuan, magkakaroon ng kabahaan, may mga baha. At siyempre, ano ho ang dulot ng mga baha na yan? Siyempre, alam nyo naman, ang mga bawat sulok ng parte ng ating kapaligiran ay marami pong mga insekto o maraming mga hayop katulad ng mga daga. Alam nyo, matindi ang sakit na ibibigay sa atin ng ihi ng daga, no? Yan ho yung pagka tayo ay, lalo na kung may open wounds kayo at kayo ay lumusong sa baha, tapos tayo dyan. At kung mararamdaman ninyo ang inyong pakiramdam na meron kayong lagnat, kaya agad kayo pumunta sa sa doktor dahil matindi ho yung sakit na idinudulot ng ihi ng baha. At sinasabi ang marami pa hong mga problema sa epekto ng climate change. Sabi hong ganoon, mas matinding temperature, hotter temperatures. Kaya nga, pagka matindi ho ang init ng temperatura ng Earth, paano yan? So, ang ating pong global surface po ng temperature ay umaano po yun, bumababa. And more severe storms ang dumarating. Yan ho, nagkaroon na tayo ng mga leksyon. Natatandaan nyo po ba, several years back, yung mga bagyo na dumarating, hindi kasing titindi ng mga bagyo ngayon, katulad nitong nakaraan, yung si Paeng, na napakahina pang kumilos at talagang ang dami hong binisitang mga lalawigan sa ating bansa. Ang tagal bago ho siya umalis ng ating bansa, di po ba? Kaya ano ang nangyari? Nasalanta. Nakita niyo po yung mga video lalo na sa southern part of the country. Parang putik baha ang nangyari. At
grabe, yung mga kabahayan ay bubong na lang ang makikita. So, sa pagitan ng ganyang mga kalamidad, kawil-kawil po ang magiging negative effects niyan sa kabuhayan ng ating mga mamamayan at sa kabuuan sa ating pong ekonomiya. Bagsak ang ating pong ekonomiya dahil ang ating pong mga pananim ay nasalanta. Nasalanta rin ang mga kabahayan ng ating mga mamamayan. Siyempre, pag nasalanta ho yan, sino po ba ang tutulong sa atin kundi ang gobyerno? Siyempre, ang sabi nga po ng gobyerno, kinakailangan ang malaking pondo para makatulong sa mga ayuda at sa mga nasirang mga struktura dito sa ating bayan, katulad ng mga bridges, no? Alam po natin na napakarami pong mga tulay na sinalanta ng bagyo. At gaano ka-importante ang mga tulay na yan sa kabuhayan ng ating mga mamamayan. Napaka-importante po, alam natin yan. At sinasabi nga, hindi lamang ang kagipitan sa pagkain. Bagamat kaninang umaga medyo maganda yung ating balita dahil ang ating pong sugar daw ang price ng sugar ay medyo bumaba na. From 100 plus to 85 to 90 pesos na lang. Kung ating pagbabalikan nung several years back wala namang masyadong maraming taon nang lumipas, nasa 35 to 40 pesos lang ang kilo ng asukal. Ngayon, kung tutusin, mataas pa rin ho yun Hindi po ba? More than half of the price ng several years back na 35 to 40 pesos lang ang kilo. Mas mababa pa nga ho yan ng panahon ng before, early 1980s, di po ba? Pero ngayon, ang presyo ng sukal ay medyo, although marami po sa ating mga kababayan ang hindi na tumatangkilik sa sugar dahil marami po sa atin yung mga diabetic na, no? Pero siyempre, sa hapagkainan, kailangan po natin yung sugar, no? Sa ating mga pagluluto, sa ating pong pang-araw-araw na mga pagkain, no? Yan ho, bukod sa mga kabuhayan, sa pagkain, yan ho ang mga naging epekto ng climate change. At siyempre, yung more health risk, ating nga na pong nating sinabi, magkakasakit yung mga tao pagka maraming may bagyo at siyempre may baha. At hindi lamang po yung sa ihi ng daga, kundi yung magkakaroon tayo ng diarrhea. Bakit? Wala hong available na malinis na tubig na dapat na yung potable na mainom ng mga tao. Kung naalala niyo po, meron tayong news nung the past na ibinigay sa atin ni Miss Diding Elizalde from San Jose, Antique. Meron po doong isang organisasyon na pinamumuna ng isang nurse doon. At sinabi nga po na sila ay namigay ng yung water purifier sapagkat nakita po nila na yung mga sinalanta ng bagyo doon sa San Jose, Antique ay nawalan ho ng malinis na maiinom. At syempre, kung sila naman po ay bibili ng mga bottled water, wow, medyo mataas na ho yun. Dahil syempre, pag bagong salanta ng bagyo, lahat ho ng bilihin ay tumataas. And so, ang ginawa po ng local government doon ay namigay po sila ng mga water purifier, yung gadget para pwede nilang magamit kung saan may tubig, gagawin ho nila yon para yung ma-purified yung mga water na medyo hindi malinis at will turn into a potable water, no? Kasi po, pag tayo ay kulang sa inom ng tubig, abay malaking po yun, problema ng ating kalusugan. At syempre, sinasabi nga po, at least po more than 8 glasses to 12 glasses a day ang ating mako-consume dahil kailangan po natin yon or else baka ma-dehydrate tayo. So napakaganda po ng proyekto na yon na maibalik ko lang uli doon. Alam nyo, yan ho ang isa sa mga epekto ng
climate change, yung ano nga po, yung kahirapan ng mga safe water na maiinom. Ayun nga, buti na lang ang pamahalaan ng San Jose Antique sa pinamumunuan ng kanilang governor, kaagad ay nagpabigay ng water purifier. So, yan po, So, yan nga po, dahil nga sa epekto ng climate change, nagkahirap-hirap sa tubig, sa pagkain, mga sakit ay lumaganap. At syempre, number 1 ay ang pagkain. Nasa lanta yung ating mga pagkain at yung ating mga pananim at yung ating mga alagang hayop na kung saan kinakailangang patuluyang mabuhay at mabigyan pa ng karampatang para sila dumami, paano dadami kung nasa lanta nga ho ng baha, namatay ang mga iyan, no? So, yan ho yung isa sa yan ho yung mga bagay na epekto ng climate change. Kung kaya nga po, itong ating programa we're trying our best na ipaalam sa ating madla, unti-unti yung ating pong dapat na malaman tungkol sa mga epekto ng climate change at lahat po ng bagay kung paano natin bibigyan po ng pagpapahalaga at makontra yung climate change dahil isa ho yan sa number 1 nating supposed to be na maging problema dahil pag hindi ho tayo nagkaroon ng sapat na kaalaman dyan at syempre with the help of our government, alam natin na bibigyan ng pansin ng ating pamahalaan yan at para tayo ay matuto lahat dahil hindi lang humagagampanan ng ating pamahalaan yan kung tayong mga mamamayan ay walang sapat na kaalaman tungkol sa climate change dahil wala tayong gagawin, hindi tayo aware, wala tayong kaalaman, hindi natin alam kung anong gagawin natin at parang hindi natin papansinin. Kaya kinakailangan massive ang mga impormasyon natin na ibibigay. Kaya po sa mailiit nating maitutulong dito sa ating programa, sinisikap ko po na makagather po tayo ng mga impormasyon tungkol dito sa climate change. At bukas, meron na po akong nakausap na isang friend na may sapat na kaalaman tungkol sa climate change. At bukas po, araw-araw tatalakay natin hanggang sa matapos po natin ang mga bagay-bagay na kailangan nating talakayan kung bakit nangyayari ito pong climate change na to. Dahil napakahalaga po itong topic na to at lahat po tayo, hindi lamang ang Pilipino, kundi ang mga taong dito naninirahan sa mundo. Dahil baka mamaya, bukas makalawa, wala na tayong matirahan pag inabuso po natin ang ating kapaligiran. Wag ho natin itong babaliwalain. Kasi sabi, hindi, matagal pa naman yan baka sa 2025 pa yan. Wow. Ang bilis ho ng panahon ngayon. At iintayin pa ho ba natin na magkaganon? Sa 2025 pa tayo bago tayo kikilos? Hindi po ganon. At dahil sinasabi nga, walang pagsisisi sa una, laging nasa huli. So bago tayo magsisi, kailangan talinuhan na natin. At ito nga, sinisikap po ng Elizalde Broadcasting na makakuha po tayo ng enough na information tungkol dito. Sa mga susunod po nating mga programa ay siyempre ito po, kumbaga sa lesson ay inuunti-unti po natin para higit nating maunawaan at paano tayo sasangga para magkaroon ng magandang kapaligiran tayo at hindi tayo maepektuhan ng masamang climate change dahil sa ating mga kapabayaan. So hanggang sa muli mga minamahal kong kadiskarte, bukas po ay asahan ninyo na meron tayong mga bagong impormasyon kasi isa pong kaibigan natin ang nagsabi mag-volunteer siya na tayo ay bibigyan niya ng mga impormasyon tungkol pa sa mga climate change, no? Ito po ay hindi lamang para sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Tandaan niyo po yan. So, hanggang sa muli, mga minamahal kong taga-subaybay, please don't forget to like us, follow us, and subscribe us sa ating pong YouTube channel.
sa Elizalde Broadcasting at sa ating pong Facebook channel. At siya nga pala ho, Mr. Bear po, tomorrow, before 3 o'clock, no, magtatawagan na tayo. Siya po yung ating bisita bukas. So, by Zoom, no? Siya po yung magbibigay ng mga importante. Marami mga importanteng bagay tungkol sa climate change, kung bakit nagaganap ito. At marami pang iba. At syempre, marami pa ho tayong tatalakayan, kaya ito ay series of na discussion, no? Kaya baka matapos natin to mga 2 linggo, 3 linggo pa. Pero bago tayong tatamaring makinig, lalo na ang ating mga estudyante, inaanyayahan natin para po sila, yung mga kabataan, malakas ho magbigay ng suporta. Hindi ho suporta para malaman nila kung paano natin pagbubutihin ang ating daigdig upang maging kaaya-ayang tirahan. At syempre, magbibigay sa atin ng kasiyahan dito sa mundo. So hanggang sa muli, mga minamahal kong kadiskarte, don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.